Oh, buti nandiyan pa kayo. Wala po kami maisip ngayon. So, papakitaan na lang namin kayo ngayon ng nakakatakam. Tayo na ito. At kumusta na nga pala kayo sa akin? Sabi ko na wala tayo drinks eh. And then, yung ano ko pala guys, big taste ko lang. Although related ko sa ay baka gusto nyo bumili guys. Ito po yung ginamit ko. Yung lagay ko. Sabi ko siya, sobrang cute lang. 100 pesos lang po guys, kay gandang para. Hindi chikara po. Binili po namin ito kahapon. Pumunta kami sa energy food. Bubisita kami sa kanila. Pabili kami nito. Cute yan. Ako siya guys. Tsaka sa lips. Ito siya. Organic daw to sabi ni Ganda Para. Ayaw na.
Sige, gagawa. Bye na.